Hey guys, welcome back to my channel. Yes, te. Hi, vlog. Uy, di mo na lang dito nilagay sa ilalim. Burger style. Ay, ako pa pala. Tiglan. Kaya na natiglan mag-isa. Kaya na rin mo. Kala niya bukas nga. Walking day. Diyan tayo doon, di ba? Hey guys, welcome back to my channel. And ngayon, this is my first vlog sa pagbabike. At nagdumadaan ako ngayon sa isang tulay. Kasama ang mga ate ko na talaga nagpupush sa akin to wellness and healthy lifestyle. Yes. So, may pinuntahan kami ngayon dito para medyo nature tripping naman yung aming pagbabike today. At aside from that, syempre, napupush pa rin yung physical strength namin. Ang ganda dito. Sorry sa quality ng video. Ano pa kasi talagang madaling araw pa. Makikita nyo, napaka-foggy pa ng paligid. Gubat. Yan o. Gubat talaga yan. Ano yun? Ano yun? May dumapo sa kamay ko. Dahon ba yun? Akala ko panikyo. Ganda o. Nandito tayo ngayon sa forest. Hindi nyo makita Sorry sa quality ng video guys Maya maya kapag medyo mas maaraw na, sobrang ganda nito. Babalikan natin. Good morning. Takot pa kami magbike dito, so magpalit na tayo ng damit, ate. Balik na rin na natin yung damit natin. Baka na wrong turn tayo. Guys, ayun o. Nakikita nyo yung ilaw na yun. Ito na yung katapusan namin. Ito may daan pa rito. Ayun o, sa may liwanag. Tawag ng tawag. Ate, ito yung may daan o. Oo, ano? Di ba dun may daan? Oo. And guys, so medyo madilim pa. Hindi ko alam kung sobrang napaaga kami o sobrang nabumilis kami ng pagpunta. Unlike the first try namin na pagpunta dito. Pero pinakamaganda doon is talagang parang first hand mo na experience yung unti-unting pagliwanag dito sa gubat na to. Tapos ganda. Kung mahilig ka sa mga nature trips, photo walks, biking yan, ganyan, okay naman dito. Hindi pa to yung pinaka-extreme dahil andito pa ako. Dahil beginner ako. At naka one hand ako magbike. So, parang may nakain ako. Yak, may nakain ako. May nakain po ako sa pagsasalita ko. So, ayun, medyo lumiliwanag na. Ayun sila ate.
Sarap ma-wrong turn sa mga ganitong lugar, guys. Dream come true. Yung biglang mapupugot yung ulo ko. Biglang may wire pala, tas pugot ulo ko agad. Ang ganda sa mga ganito yan. Kung di pa ako magbabike, di ako makakarating sa mga ganito eh. Whew. Challenging. Let's go, behold our spot. Woo! Ah! Aray ko. Yan na. Ah. Dito na kami. Mula nung nagbike tayo dito. Ate Glenn, put your hands up. No. May nakain ako ba nagsasalita ako? Insekto. Sakaw mo eh. Konti pa lang. Konti. Nakita niyo yung bahay na yan. Imagine niyo kung gaano kapalad yung bahay na yan. Ganito yung paligid mo, grabe. Sarap. Hindi ko alam kung may kuryente sila, pero grabe, ang ganda. Mga fag-fag po. Fag ba yun ng usok talaga? Parang may nagsisiga doon eh. Ate Glenn, kita yung ay, ano? Ang pangit naman, ang pangit ng kamay ko. Bakit yung sa'yo hindi? Nakabila na nga lang. Vlogger yan. Bibigyan yan. Mga video niya lagi pa nakawin. Hindi na ako ka pala. So guys, nagpicture-picture na kami. Ganda kasi ng lighting dito, diba? Ganda ng lighting. Yan. Ganda. Nature. Kasi ako ka muna breakfast challenge. Breakfast challenge po. Ano na lang yung Balik na kami. Yay! Whoop, whoop, whoop. Woo! Kami sa tulay. Ano ba natin to? Let's see. Let's overcome our fears, man. Quick shots, quick shots, quick shots, quick shots. Konti na lang. We made it.
Kunyari hindi natakot. Kunyari di natakot. Miss Universe. Contestant number 3. Go, go, biker rangers! We are on our next location. Dito kami sa may Banlik. Dito kami nagbike ngayon. After dun sa kanina sa may forest. Wah! Dito naman kami ngayon. Bumalik kami dito. Ikot muna daw kami rito bago umuwi. Tapos baka mag-ano kami, cafe sa bukid. So yeah. Ganda na araw. Ay, nadala na eh. Naubos ng maya, tira na lang ng maya. Narinig ka sa video to. Muna kami ni Ate Glensky. Yan. Survivors ready. Gigit. Si Gigit yung lagi nakabrief. Sino ito? Si Survivor. Ay, sigang na. Kung naman alala. Yung lalaki. Hey guys, so pahinga muna kami. So napagod kami, kaya stop muna kami. Ayaw nating pilitin ng mga bagay-bagay. Sorry po Captain Guerrero. Ikaw katigil. Sabi nila bakit daw si Liza yung kinuha doon, hindi daw maganda. Asus po na pandesal. Sarap nito guys. Yan. Nandito na rin kami sa cafe sa bukid. Iba na yung pangalan niya. Thank you. Guys, so dito kami ngayon sa Shigama. Shigama. Ito yung cafe sa bukid na pinuntahan namin. Bago na. Uy, gawa tayo nun mamaya ate. Yun! Shigama. Cafe sa bukid. So, mag-aalmasal kami. Ano, group of tatlo? Hindi tayo maglulugaw kami na Ate Glenn. Ayaw, magdaraya kayo. Maglugaw, hindi ako kumain ng gabi masyado. Yun, so kakain kami, naka-almusal dito. Ano rin nila to, kasama to. Amazing. Maglugaw. Nagbago isip. Tulong mo ate ah. Tatlo ng lugaw. Ate, tatanungin kita bago matapos yung vlog. Ano daw? Sa pagbabike natin, ano yung isa sa mga pinaka natutunan mo sa buhay mo? Sabi ang drama naman mo. Siyempre parang nakakaiyak yung dulo. Naiiyak. Baka ano, maiyak ako. Kasi ano, ganito kasi yun. Paano nabago ng pagbabike yung buhay mo? Kailangan ng testimony. Nagpapasalamat ako sa pagbabike. Kailangan ng mahabang pasensya. Kasi natutunan ko yung ano, huwag masyadong mainit yung ulo. Kahit umiinit na yung ulo ko kay ate dahil lagi ako nasasama sa ano niya. Nasasama. Oo, kanina. Masisemplang na naman ako dahil nandun siya sa may ano, lagi pa sa may putika. Pasempla? Oo. Na tutunan kong ano, mag-balance. At makita yung mga paparating na hadlang. Ahead of time nakikita mo na yung mga hadlang. Pag nakikita ko nandun na si ate, nagpapabagal na ako. Kasi kakapit. Kasi baka madamay ako. Ganun. Ayan. Ganun lang naman. Masaya naman ang pagbabike. Thank you. Lalo na't may kasamang lugaw. Essential. Ayan. Almusal time. Lobat na. Thank you mga ates. Yes, bye-bye.